Magandang umaga, magandang hapon o magandang gabi kung nasaan ka man ngayon. Ako si Jasper Dominic N and welcome to Kwentuhan About Life, kung saan pag-usapan natin ang mga bagay na gusto kong pag-usapan. Ngayon, since ito ay ang pinakaunang episode ng Kwentuhan About Life at ngayon ay September 9, 2020 as of this recording, papag-usapan natin sa mga nakakaalam dyan, Filipino ako na lumipat sa Amerika noong September 5, 2014. So, 2014, ngayon 2020 na ngayon. So, 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20. It's been 6 years na since tumapak ako sa American soil. At ang gusto ko lang ikwento ngayon sa araw na to ay yung mga culture shock about sa Amerika bilang isang Pilipinong immigrant. And since wala akong script, meron lang akong bullet points na nandito sa harapan ng computer ko ngayon. And yeah, magsimula tayo sa numero 1. Maraming mga Pilipino dito at super diverse ng lugar na to. So before moving to the US, akala ko na most of the time makikita ko mga tao dito ay yung mga puti at yung mga itim. And it turns out ang dami din pala mga Pilipino dito. I think it depends sa state, pero ngayon nasa California ako. At sa California, madaming mga Pilipino. And especially sa airport, ang daming mga Pilipino nagtatrabaho doon. And since nagtrabaho ako sa airport, parang ramdam mong nasa isang building ka na puro mga Pilipino. Hindi mo ramdam na nasa Amerika ka. And yeah, ganun nga. And since sobrang daming mga Pilipino dito, for me, walang lilipas na araw na hindi ka makarinig ng taong nagbibisaya o nagtatagalog habang naglalakad ka sa kalsada or nagtatrabaho ka, yung mga ganun-ganon. And ayun nga, since madaming mga Pilipino dito, meron din dito mga buildings na targeted ay mga Pilipino, gaya ng we have a supermarket here called tawag dito ay like Seafood City Market, kung saan Asian market siya. Puro mga Asian foods imported from the Philippines and some other countries like, I think, baka Taiwan, Thailand. Wala akong masyadong maalala kung may Japan doon. Anyways, ang daming mga pagkain Pilipino doon. If Asian market siya, I think yung main target nila ay mga Pilipino kasi ang daming mga Filipino shoppers, ang daming mga Filipino workers doon, and madami din mga Filipino stands. Kasi meron doong, di ba yung mga supermarket sa Pilipinas, gaya ng Save More, SM Save More, meron sila mga stands doon, yung mga, hindi ko na maalala yung mga pangalan ng mga, meron doon Siomai House, at minsan merong parang hamburger stand. Yung gets nila. Meron doong stand na consistent sa lahat ng mga super Seafood City na market. Isa doon yung Grilled City. Meron ding, tatlo yun eh. Pero meron ding Crispy Town, yung mga ganun. So basically, itong mga stands na to, parang mini, mga stands sila, nagbebenta sila mga Filipino food. Meron doon mga isaw, merong crispy pata, yung mga barbecue na Pilipino, basta mga Filipino food nandun. And hindi sila lugi kasi ang daming mga Pilipinong bumibisita. We also have a mall here sa Bay Area, tawag Tanforan. And sobrang daming mga Pilipino doon na feeling ko, Filipinos mahilig bumisita sa mga mall. Kasi sa Pilipinas, presko, malamig, Dito, I think one of the reasons why madaming bumibisita sa Tanforan ay dahil they have Filipino movies there. So kung ano yung pinapalabas sa Star Cinema, ay papalabas din dito. They also have Jollibee. So, and sa food court nila, usually Jollibee ang isa sa mga pinamadaming taong bumibili. And the other restaurants are
like local restaurants. Local by the means na local sa Bay Area. And yung na-mention ko din, diversity. Hindi lang mga Pilipino nandito at mga meron din dito, madami din dito mga Chinese. Madaming, diverse. Kung napanood mo na yung Avatar, The Last Airbender, to be specific, Legend of Korra, merong city na ginawa ni Aang, yung Republic City. And yung area na yun ay napaka-diverse kasi sa small area na yun, madaming mga, kasi diba dati separate yung mga firebenders, earthbenders, airbenders, and anong isa? Well, extinct ng air nomads. Pero yung gano'n nga, separate sila dati. Sa Republic City, lahat sila nakatira sa iisang city kung saan sila ay nagtutulungan sa mga trabaho, mga ganon-ganon. Parang ganito sa area namin kung saan nakatira ngayon. So, ayun. Number 1 ay yung maraming mga Pilipino dito and there's diversity. Numero 2, serving size. Serving size, wow. Alam mo, lahat ng kilala ko so far na lumipat dito sa Amerika ay lahat sila tumaba sa napansin ko para sa mga nakwento nila. Kasi ang serving size dito or yung mga pagkain na sinaserve nila sa plato o sa mga orders nila, mga in-order mo sa mga restaurant ay sobrang laki. Like let's say, kapag punta ako sa isang restaurant na parang 5-star. Nag-order ako ng spaghetti or carbonara. Ina-expect ko maliit na plato yan. Or like isang order ng carbonara na parang sakto sa akin. Pero ang ibibigay nila isang plato na parang good for 2 to 3 people. Sobrang laki. Kaya minsan kahit minsan na ina-underestimate ko yung mga in-orders ko. Nag-order ako ng 2 kasi akala ko mauubos ko. Sinanay ako ng serving size sa Pilipinas. Pero kapag nag-order ka ng 2, parang nag-order ka na para sa 4 na tao. Kaya ako tumaba. Same thing sa mga pizza. Malalaki din yung mga pizza dito. Yung mga hamburger nila. Yung mga drinks. Yung large drink dito ay parang hindi mo makikita sa Pilipinas. Kasi ang large drink sa Pilipinas ay parang medium drink lang dito. So, ayun nga. Ano pa ba yung masasabi ko sa serving size? Well, kakaiba kasi, when I think of American food, naisip ko pizza, hamburger, french fries. Not only na malaki sila sa calories, pero yung nga, malaking serving size. So talagang tataba ka dito. Especially if you're a Filipino, nasanay ka sa Filipino diet, nasanay ka sa amount of calories na kinakain mo nung sa Pilipinas ka pa, mapapadami yung kain mo dito kapag nasa Amerika ka. And for sure, tataba ka. Kaya, it took me several years and maybe months para isanay ko yung diet ko dito para mag-adapt ako. Kasi if I didn't, patuloy akong tataba. So, yun. Yun ang mga serving size dito. That is numero 2, serving size. Numero 3, meron ditong parang unspoken rule sa mga restaurants at sa mga movie theaters. Sa Pilipinas, kapag kumain ka sa restaurant, yung pinagkainan mo ay iiwan mo lang sa lamesa. Right? Isa sa mga reason kung bakit iniiwan natin yon ay sasabihin ng mga kasamang kumain na meron naman tagalinis or trabaho nila para maglinis. Okay. Sa Amerika, I think etiquette na liligpitin mo yung pinagkainan mo. So after mo kumain, automatic na bago ka umalis, itatapon mo yung mga kinainan mo sa basurahan. Ilalagay mo yung tray sa designated tray area and yung mga ganun-ganun. Naalala ko yung first time kong kumain sa, I think, ang una kong restaurant dito ay KFC.
Naalala ko pa, nagtaka ako. Nasa tapat ako ng cashier. Hinahanap ko yung rice meal sa KFC. So low-key, I was expecting that there are still rice meals dito sa KFC America. So nagtataka ako, it took me like maybe 2 minutes to realize na nasa Amerika ako. Hindi lang makapaniwala kasi lahat na nasa menu nila ay either just plain chicken, chicken sandwiches, french fries at mashed potato. Pero walang kanin. So I remember asking the cashier na, do you guys have any rice meals? Hindi yung mag-get sa umpisa. Halatang baguhan pa lang ako. Halatang first time kong mag-restaurant sa Amerika. Nagtanong siya, excuse me, rice? So yeah, rice meals, like with rice. Sabi ko pa grain. Kasi medyo bulol ako sa letter R. So sabi ko grain. Para maisip niya bigas. Sabi niya, no, we don't serve that here. So pinili ko yata is chicken sandwich. And by the time na natapos na kumain, kasama ko yung uncle ko noon, pati yung mga pinsan ko. Tatayo na kami para maglayas. He told us na kailangan namin iligpit yung mga pagkain, yung mga kinainan namin, yung mga basura namin. Kasi that's what we do here. And so we did. Same thing can be said when you're watching a movie dito. After we watch a movie, sa Pilipinas, usually iniiwan mo yung kinainan mo sa upuan mo, sa ilalim ng upuan mo so that, let the cleaners do their job. While here, meron ding mga cleaners, it is an etiquette na itatapon mo yung mga basurahan mo sa tapat ng exit. Kasi every time na natapos yung movie, makikita mo nakahanda na yung mga basurahan sa tapat ng exit doors. Nakahanda na doon para sa mga sa mga tapunan. So there's that. Popcorn, plastic wraps, foils from sandwiches or hamburgers, cups from drinks, mga ganun. So that's numero 3, restaurant and movie etiquettes. Number 4, numero 4. Mga malls dito ay hindi kasing grande ng Pilipinas. So whenever people claim na makikita mo yung mga pinakamalaking mall sa Pilipinas, I believe them. Sobrang laki ng mga mall sa Pilipinas na parang it will take you like several hours para lang maitawid yung isang buong mall from edge to edge, right? Yung mga mall dito, kaya I think I got a little bit disappointed kasi I prefer large malls kasi it just feels like yung grande nga. Like you can stay inside the mall for the whole day at masasabi mong hindi mo na-visit yung lahat ng places sa loob ng mall na yon by the time na uuwi ka na. Dito, sobrang liit na mga malls. And parang masasabi kong, sorry about that. At masasabi kong parang walang kabuhay-buhay yung mga mall dito. Kasi you just have like regular, yung parang mga shopping areas. Sa Pilipinas, it's very diverse. Not only you have like the premium shopping areas, you also have like the small stands. Meron ding mga yung stand na yung mga kainan. Tapos you have the food court. May sinihan ka pa. You also have like the kids area para sa mga children. Nandiyan din yung cyber zone sa Pilipinas. Dito, if you go to a mall, expect to see clothes stores, shoe stores, and that's probably it. Yung sa Pilipinas, diverse nga. And guys, sa mga SM dyan, there's also like
yung mga mini concerts, yung mga fashion shows, or may mga events sa malls din ng Pilipinas na doon ginaganap. Dito, merong events pero it's very limited. Ang napansin ko din sa Pilipinas ay yung ang daming guards sa loob ng mga malls. Yung iba mga naka-shotgun pa, mga ganon. Super higpit. Kahit man masasabi nating sinusundot lang nila yung mga bag natin just to, masabi na sinusundan lang nila yung rules and regulations sa mall bago ka pumasok. Dito, walang mga guards dito. Kaya there are times na I kind of feel unsafe. Kung may makikita ka mang security sa loob ng mall dito sa Amerika, I will usually see like police officers with their canines, and that's about it. 10 times out of 10 times out of one time out of 10 may makikita akong security or police officer sa loob ng mga mall dito sa Amerika. And yeah, that's number 4. Mga malls dito ay hindi kasing grande ng Pilipinas at walang masyadong mga guards. Numero 5. People follow the traffic rules. So, naging apparent to sa akin when I first moved to the US. It was only my first month dito and I was walking sa sidewalk. And then, there are no other people out in the streets. Walang ibang masasakyan. But I saw a car stopping in front of a stop sign. Kahit man walang tatawid, walang sasakyan. Nag-stop lang siya in front of a stop sign. And nagulat ako noon. I think sinabi kong, wala, baliw yun, no? Nag-stop siya sa stop sign. Wala namang, hindi naman niya kailangan mag-stop. Kasi yun ang nakasanayan ko sa Pilipinas. I'm not saying that people don't follow the traffic laws there. Pero with in my 18 years of traveling, most of the time tulog ako sa mga travels ko, I think I haven't seen a car stopping in front of a stop sign. Base sa experience ko yan. Kaya nga nagulat ako na may nag-stop sa stop sign dito sa Amerika. And then I told my aunt about that and sinabi niya sa akin, ganyan talaga yan dito, people obey the law. Kasi there's just cameras everywhere. And nakasanayan na rin nila na mag-stop in front of a stop sign. It's better to follow the law than have a fine o magbayad ka ng buwis dahil hindi ka nag-stop sa isang stop sign. And yeah, I can still see some mga drivers dito na hindi sumusunod sa batas. Sometimes you will see people ignoring the red lights. Kahit man na red, didiretso pa rin sila. I think nagmamadali sila or something. And ayun nga. There are also some, nagpa-park sila kahit saan. Although it's very rare to see one. It's still pretty impressive na, 90% of the time people are following the laws. Which is good. And they stay on their lanes too. Actually, yung bata ako, akala ko, whenever I'm playing games na involve in driving, like GTA San Andreas, akala ko when you're driving, yung broken white line sa kalsada, akala ko they have to be in the middle of your car. Akala ko guide yon na para masabi mo kung nasa gitna ka ng kalsada. Turns out na isang kalsada na merong isang broken line, it means na 2 lane yon. Kasi nasanay ako sa Pilipinas na yung mga sasakyan ay lagi nasa gitna ng 2 lane. Yung mismong broken line ay nasa ilalim ng sasakyan dumadaan. So yun nga, nalaman ko lang yon na mali pala yon by, since driver ako sa Amerika, I did read a lot of driving guides dito sa US. And yun nga,
A broken line means there are two lanes in a road and you have to stay in your lane. And yeah, that is number 5. Number 6, numero 6. Madaldal ang mga tao dito. You know, sa Pilipinas, I think you can go out for a day and go home without talking to anyone. Kapag ikaw lang yung mag-isang lumabas. Here in the US, it's different. Kapag lalabas ka, there's a chance na one stranger will talk to you for any kind of reason. Either they're going to make a joke or they will ask about the weather, mga ganong bagay. Tataas yung chance na yan if you're inside an elevator and you're alone with someone else. And through that, natuto akong makipag-Inglesan sa kanila. Sabi nila, nice weather we're having, huh? Yeah, it's very nice. Very good. Mga ganon. So, hindi ako ganun magsalita na sa kanila. I mean, you get the point. And there will be times na nasa jeep ako. Not jeep, pero in a bus. Like, in a bus, may taong may pag-usap sa akin and we will be talking for like the entire commute. So I made a new friend. I learned something about someone, and usually kapag ganyan, yung mga madadadal dyan yung mga puti pati yung mga itim. Pero if it's it's other races like maybe Indian or Asian, there's a lesser chance of them talking to you. Yeah, most of the time it's either black or white. So that's number 6. Madaldal ang mga tao dito. And number 7, ito ay isang bonus. It's not actually a culture shock, but it's more about the weather. So when I first moved here, maybe we're 2 hours na akong nakatayo sa lupa ng Amerika. Pumunta kaming parking lot to, para sumakay sa sasakyan ng pinsan ko. And nagtaka ako, sabi ko, wow, pati yung parking lot nila dito naka-aircon. Tapos sabi ng pinsan ko, no, walang aircon dito. Tinuro niya yung parang mga bintana. Not sure if bintana tawag doon, pero I mean, alam niyo yung itsura ng parking lot, diba? Parking lot na building. Hindi siya actually enclosed. Para siyang may yung parang may butas for the view or for, hangin. And it turns out hangin pala yun. Hangin yung malamig. Hindi siya aircon. So it was kind of shocking na, wow, so ibig sabihin, kapag lalabas ako ng bahay, naka-aircon na ako automatically. Nakagulat. Pero kapag mainit dito, gaya ngayon, mainit talaga. Kasi sa Pilipinas, humid. Humid yata yung tawag doon. Yung parang kapag mainit, pagpapawisan ka. It's also because of the water droplets na nasa paligid mo kasi you're in a tropical country. Kaya naging malagkit yung balat mo when it's hot. Dito, kapag mainit dito, it's dry. Hindi ka pagpapawisan or hindi maging malagkit ang iyong balat kasi dry yung init dito. So there's no water droplets na invisible na nandyan lang sa ere para dumikit sa balat mo. Kaya kapag mainit dito, mainit talaga. Kasi meron din dito mga heat waves. Parang mas uso yating heat waves dito kaysa sa Pilipinas. And talagang mapapainom ka na madaming tubig. And yeah, I mean, that's like the 7 things na gusto kong kwentuhan about life. And if you guys reach this part of the podcast, nagsasalita na ako for like 20 minutes and more. And thanks for listening.
And if you guys have any comments, babasahin ko yun for the next episode. Highlight ko yung comments nyo, so that we can have a conversation. So if you guys have any thoughts about dito sa topic na to, just, feel free to leave a comment. This podcast will be about anything na gusto kong pag-usapan. Whether it's about life in the US or maybe it's about films, video games, or history, or, kung nasaan ang estado ng mundo ngayon. We're still in a pandemic. Kailan kaya matatapos ito? People are losing jobs. And, I am one of those people. I'm still trying to look for a job, pero, ganun talaga. Challenging times. And right now, itong araw na to, I will never forget this day kasi it's the day where the sky is orange dito sa Bay Area. Literal na pagkagising ko, everything is orange. Yung langit ay orange. Everything is orange because of the wildfire that is still happening here. I took some photos. You can see some of those photos sa Instagram. I still haven't posted them, pero ipopost ko siya maybe after doing this podcast. So you can follow me sa Instagram at Jasper Abibas. And I do some photography there and, using only my phone. And I also do some artworks. And if you want to add me sa Facebook, you can just look for Jasper Dominic Abibas. And about sa previous podcast show ko, Jasper's Movie Thoughts. I stopped doing them because I got busy around the time na sinimulan ko yung podcast na yon. Pero since I want to be flexible and, sarado yung masinihan, there's no other movie to talk about other than yung mga nilalabas sa streaming like Mulan and, other stuff. I need to be flexible so I can talk about anything. Kaya itong Kwentuhan About Life, itong podcast na to, it's very flexible for me. So, yun nga. Kahit anong gusto kong pag-usapan, mapapag-usapan natin. And if you guys have any suggestions about a topic, just leave a comment and we can talk about that. Again, thanks for listening. This is Jasper Dominic N. Abibas, signing off.